Bangkay ng nawawalang mangingisda natagpuan sa dagat ng San Esteban, Ilocos Sur. Sundan sa report. Natagpuan ang palutang-lutang na bangkay ng mangingisdang si Mark Anthony Agosto sa baybayin ng Barangay Apatot, San Esteban, Ilocos Sur. Nakilala ang 32 anyos na biktima dahil sa suot na kapote. Kwento ng kanyang asawa, nagpunta sa tabing dagat sakay ng kanyang balsa ang biktima para kunin ang kanyang lambat. Pero gumabi na, hindi pa raw nakakauwi ang biktima hanggang sa nagsagawa na ng operasyon sa lugar. Posibleng dahilan po, baka tinamaan po ng kidlat kasi may parang nangitim po dito sa may baba ng leeg niya. Ito rin ang hinala ng asawa ng biktima. Yung malakas talaga yung kidlat, baka yun po yung natamaan na po siya yun. Yung mata niya po parang lumabas, tapos yung dibdib niya po, malaki yung sugat. Parang talaga nakidlatan siya. Wala umanong nakikitang foul play ang pamilya, kaya hindi na raw isa sa ilalim sa autopsy ang labi ng biktima. Kasama si Norman Raca, Ivy Hernando, Balitang Amyanan.